Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Trishia here, back again with a new vlog. So for today's video, kukulayan ko yung buhok ng boyfriend ko. Ito yung first time niyang magkulay. Ever since, never siya nagkulay. Kaya black na black yung buhok niya. So medyo excited siya. Kaya let's get into the video. So yung ikukulay ko sa buhok niya is i-bleach ko siya kagaya ng sa akin. And bumili ko ng metallic gray na pangkulay. Sa akin kasi hindi siya ganong naging gray kung napanood niyo yung una kong video. Kasi mabilis ko siyang binanlawan. Kasi ang nangyari nun is sobrang hapdi niya. Really, nigga? Kasi naligo ako, tapos in-apply yung pangkulay. Ibig sabihin, yung pores ng anit ko is nakabukas. Nope. So, sobrang hapde, agad ko siyang binanlawan. Tsaka kinulang din ako sa bleach nun dito sa may bandang labas. Kaya kung makikita nyo, etong bandang loob, ayan, ito yung naging gray sa akin. Really, nigga? So, obvious na obvious siya kapag kapag nakatali. Dito sa may bandang likod, kitang-kita mo yung gray. So, try natin kung ma-perfect na natin yung gray sa boyfriend ko. Nope. Since maikli lang naman yung buhok niya. Ayun guys, kasi naubos na yung bleach ko na malaki. Bumili na lang ako ng pack. Ayan, dalawa. First apply and then second apply. Kasi kapag bumili pa ako ng malaki, baka di ko rin magamit yung natira. Kaya bumili na lang ako nito. Ito yung gagamitin kong oxidizer. Natira ko din to nun. Yan. This is Handle Exclusive Cream Developer. Meron siyang 12% volume. So, ang ratio lang natin is isang ganto, then 1.5 nakasukat na ito. So, magmi-mix muna ako. Nahiya siyang magpakita sa video ko. Kaya, pag mag-a-apply na lang, doon siya lilitaw bigla. Oh, hell no! Diba? Ang tapong ng amoy. Ayan guys, so kung makikita nyo, sobrang itim ng buhok niya. Virgin na virgin pa yan. Ayan. And nagpa-mullet kasi siya. Wow! Ayan. Di ko alam kung kakasya yung bleach kung isasama ko to. Kaya unahin ko na muna yun nandito sa taas. So yung unang 10 minutes ng pag-a-apply is hindi kasama yung anit. Kaya a-apply ko muna siya nang hindi kasama yung roots. So, mag-start na tayo guys. Ayan guys, so after 10 minutes, i-re-apply natin to sa roots. Ayan, makikita nyo, hindi ko hinilagyan yung roots niya. Nope. So, magbabalik kami after 10 minutes. A few moments later. Ayan guys, so 10 minutes na yung nakalipas. Really, Kaya nigga? lalagyan ko na ng bleach yung roots niya.
Yan. So, kung mapapansin nyo, nagdidilaw na siya. Nope. Ayan guys, so tapos na ako sa roots niya, kaya after 20 minutes, pwede niya na yung banlawan. So magbabalik kami after 20 minutes. More moments later. So ayun guys, na banlawan na namin yung buhok niya. And expected naman to kasi itim talaga yung buhok niya, kaya medyo dark orange yung kinalabasan. Hindi kagaya nung unang bleach ko na medyo light agad siya. Nope. Pero yung sa kanya, ayan o, sobrang dark orange niya pa. Kaya, mag-second coat na tayo ng bleach. So, ang gagamitin kong oxidizer ngayon is itong Line Care's Create Perfection Oxidizer. Dahil meron lang siyang, yan, 9% volume. Hindi kagaya ng kanina na mas matapang. So, ngayon, gamit tayo ng medyo mababa doon. So, ayun guys, tapos na tayo sa second coating ng bleach niya. And stay lang natin to ng mga 20 minutes kasi pangalawa na lang naman na to. Really, nigga? Di na natin kailangang i-stay ng sobrang tagal kasi baka masira na yung buhok niya. Kaya 20 minutes lang, then banlawan na natin. So, ayun lang guys, magbabalik ulit kami after 20 minutes. Much later. Ayun guys, so eto na yung kinalabasan ng second coat natin. Ayan, kung mapapansin nyo, medyo nag-light na siya ng konti. Kaso, hindi natin na-achieve yung gantong kulay na buhok, yung maputi. Pero, dahil wala na tayong bleach, ilagay na din natin yung gray. So, para sa metallic gray na gagamitin ko is itong Bremod. Ang gagamitin kong oxidizer is ito pa din.
yung 9% na oxidizer kasi dapat 6% lang kaso wala akong ganun. So, ang ratio natin dito is 1:1 lang. So, dahil kulang tayo sa bleach, itong likod niya, ayan, yung black, kukulayan ko lang din siya ng gray para maging brown. Po yung nawawala doon. So, Hindi? so ayun guys, lalagyan ko na yung buong buhok niya ng metallic gray na permanent dye. So, i-wait lang natin yung 45 minutes, sabi sa instruction. So, tignan natin kung maganda ba yung kakalabasan. Kaya magbabalik kami after 45 minutes. Much later. So, ayun guys, kita nyo na may kinalabasan. Nope. Medyo, eto, sa may bandang anit, naging metallic gray talaga siya. Ang kaso lang dito sa may bandang tuktok, ito, medyo brown na green na ewan. Ayan. Kasi hindi talaga siya magkukulay gray na kung ano yung na-expect natin kasi hindi naman naging close sa white yung buhok niya. Kaya ayun. Pero okay pa din naman. Maganda pa rin na may kinalabasan. Hindi ka magsalita. Maganda pa din na may kinalabasan. So, sulit pa din na may pagod. Tsaka, hindi pa rin naman kasi ganito talaga yung kakalabasan ng kulay niya kasi mag-fade pa to. Mga ilang araw dun palalabas yung totoong kulay nito. Totoo ba? Nope. So, ayun lang guys. Para sa vlog natin ngayon. Hindi ko pa pala siya napakilala. Yan, RJ. Wow! So, ayun lang guys. Before you leave, don't forget to hit like, subscribe to my channel, and comment down below. Ayun lang guys. I'll see you again on my next vlog. Bye! 3 days later.